Hi guys, pili nuts. Napuputol yung iba. Nataga yung kamay ko. Ayan o. Ganito tinitilad guys yung pili sa amin. Dito sa Bicol. Tapos, lulutuin namin to. Lalagyan siya ng asukal. See you tomorrow. Naman na yan siya. Ayan. Napuputol yung iba. Aray. Muntik na naman. Muntik na naman yung isang daliri ko. Ito yung kanina guys, nataga siya. Ngayon, muntik na naman yung isang daliri ko na naman. Medyo delikado talaga. Ito yung sikat sa amin dito guys sa Bicol. Pili nuts. Ganito siya guys, ganito siya ginagawa. Tapos, lulutuin namin ito mamaya, lalagyan ng asukal. So, ito guys, may balat pa rin to. Yan. Medyo may balat pa rin siya. Tapos, pag pinakulo siya sa tubig, madali na lang siyang tanggalin. Tapos, nagiging ganito na siya, oh. Yan, nagiging ganyan na siya. Pag natanggal na itong pinaka-brown, madali siyang tanggalin pagka pinakulo sa tubig. Saka siya lalagyan ng asukal para magdikit-dikit. Dadalhin ko to guys sa Pampanga. Ipapasalubong ko dun sa mga kaibigan ko. Ang tigas naman ito.
bulok siya guys. Hindi maiiwasan. May mga sira. Mga sira talaga yung iba niya. Bye-bye guys. Thanks for watching.